O sasabi, o Jay, thank you for guesting, ha? Walang ginawa. Sasayaw ako, sasayaw ako. Ngayon, nagkakapa kayo ng chords. Sama ko para sumama. Tangina pa, si Pepe na dyan. Para na pala. Lisensya mo. Ano ka? Kunan? Hindi na lang. We will sing Passenger Seat by Stephen Speaks. Kumain yan! Mula po ng kwarta yung kuhon. Ay, mali si Pepe. Pepe, tumitan pala yun. Papakulong kita. Salamat, pare. Thank you, rock and roll. Ito ba yan? 200 years old, pare. Dito mo lang ako gano'n katingin. Sobrang lupin yung super best day, pare. Hindi, may jam sila dito sa ano? 29 yata, 29. 29, 29.